Lakers. Ako yung una kasi ako yung ako yung yun, pangulang namin. Ano namin. Salin namin yan, sali. Umuulan pa oh. Grabe. Resort, gusto nyo maligo, bukas na yan, malapit na magbukas. Libre pa, may libre buko. Gusto yan, may buko libre wag mo galawin kay malaglag akong cellphone Ito, marami pa dito. Yan, marami pang inahin dyan tago sa loob sa taga Bayugan City. Bayugan si mga Taga-Agusan del Sur, taga-Agusan del Sur. NPA. kanang gablag pagpahuli na buhay wan kita sa bangka. Nyaw ko kaning alaga Grabig alaga mo. Yan mag-ingay yan ngayon. Ingay na nok. Tagal na mag-ingay Wag mo kami ipahiya. Kanta. Ayaw kumanta yung manok namin. Daming mga inahin. Ayan. Yan. Gi. Paa. Yan. Ito, tirador ng manok dito. Kuba, hindi pwede pakastahan yan dong Tingog di naman ka matingog lagi. Bubutan kitang ulo ay. Kanang murag di ning pansinon ba? Daw. Daming mga babae. Tora ni kanta na. Kanta. Lakas ng ulan. Stag. Mura lang stag. Si 10,000 isa. Early bird. Bandid ng early bird. Aray, yung mga dito, mga sakalam. Ito yung mga sakalam, pang thumbnail natin, mga sakalam. Pang thumbnail yung mga sakalam Bahay ka ng mga sakalama mo Bahay mo Ulan na naman ata. Mga sakalam ni Alin. Ito gwapong gwapo hindi pang rugkak to. Mauti, nagpainom yung mga mauti, galing pa ng Marawi yan. Nakontrata dito sa Tarlac itong isa tira sa gira to, natira-tira sa gira.
Delikado ta mo sa biyagan tani, delikado ta mo sa biyagan, palayo-layo ta kay isog kayo. Sa biyagan tag tubig ani. Painom na o, dalawa-dalawa nagpainom o, wala namang pinapainom tong isa o. Pang reserve lang siya, pang reserve. Uy, wala man lagi manok ridong. Ah, yung dala ni mo gani ha. Isa may guwapo ron. Ah, putang ina. Anak man yan nung kay Malbar. Sweater ni Malbar. Yun, yay. Karon raman sila. Okay. Yun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa. Bas na yung araw. Umulan. Dito wala pang laman. Lapit na mapuno. Dami pang harbisin. Yun, wala pang laman doon. Pati dito wala pang laman. Kasoy, daming bulaklak yung kasoy. Daming kasoy, ang daming bulaklak. Pang laman dito mga kasabong. Puno rin po mga 2 linggo pa. Puno na to mga 2 linggo pa. Dami na kalabas inahin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.